Ito mga master, D63 engine, minivan. So ang problema dito ay palyado. Tapos minsan ay lalabas yung check engine. So nagpalit na sila ng spark plug dito, ignition coil. So ang hindi nila napalitan ay ito lang injector. So sabi ng may-ari ay minsan lalabas yung check engine dyan sa dashboard. So bukas ay titingnan natin tong injector dahil pina-scan na to sa kabilang shop at ang sabi ay injector number 2 misfire detected. So siyempre scan din natin to ulit bukas na dahil kasi hapon na ngayon. So time to going home na. Kaya bukas natin to titirahin. So ang suspect ko dito, una yung injector, titingnan natin to kung maganda ba yung shower nito. So kung okay yung injector, so wala na tayong ibang suspect kundi yung valve clearance nito. So bubuksan natin to. So paandarin muna natin. So check natin. Start. So ngayon ay nawala yung check engine, pero sabi ng may-ari ay lilitaw talaga yan dyan. Minsan mawawala, minsan ay meron. So engine check. Wait lang, blurred yung cellphone. I-clear muna natin. Ayan. So hindi naman siya magalaw, pero aircon natin. Ayun. So naglindol na yung sasakyan. Yan o. Yung body ay talagang nag-vibrate. So update na lang tayo bukas kung ano yung problema dito at i-upload natin ulit. Ayun. So ayun o, lumitaw nga siya o. Lumabas yung check engine. So ito yung sinabi ng may-ari na minsan mawala, minsan lilitaw. Makita naman natin talaga sa engine na sumasayaw. So alright. Ito na mga master, good morning sa ating lahat. At dito nga na-test na namin yung injector. Pero ganun pa rin yung sasakyan. So misfire detected number 2. So ginamitan natin ang multimeter at may reading naman na 5 volts yung injector. Kaya wala tayong ibang gawin dito kundi tingnan yung valve clearance. So pull out muna natin yung valve cover dito para matingnan natin yung valve clearance. So break ko muna to, tapos balik ko na lang mamaya. So ito na nga, natanggal na natin at ikot-ikutin muna natin yung crankshaft hanggang mag-top yung cylinder number 2. Dahil dito tayo mag-focus at kunan natin ang valve clearance kung may papasok ba na filler gauge. So ito nga, inikot-ikot na ng kasamahan ko dito na si Saldi hanggang sa matap siya. Kana hinay ha. Ge. Ipagod. Ge, gamay. Op. Op. So dahil nga nag-top na yung to, tingnan natin yung intake ng valve clearance. Ayun, pumasok. Dito naman tayo sa exhaust. Ayan, so ito yung problema. Dito naman sa kabila. So ayaw pumasok. So dito naman tayo sa kabila. Ayan, hindi rin papasok yung filler gauge. Kahit anong
Solid, oh. Duot-duot natin. So, ito yung salarin kung bakit palaging nag-misfire yung number 2 detected. So, siyempre, tatanggalin natin tong mga camshaft cover para ma-access natin yung piso-piso dito. So, tingnan nyo lang yung video kung ano yung piso-piso na tinutukoy ko. So, ito yung ginamitan natin ng alambre para makuha ito. So, tingnan nyo lang ha. So, medyo mahirap ang dukutin pero be patient talaga pag ganito yung galawan. So, ito na. Ginamitan natin ng magnet-magnet para makuha yung piso-piso or 5-5 ba? Ito na. So, ito yung sadya natin. So, ang gawin natin dito ay i-grind lang natin to gamit yung grinder. So, dito tayo kukuha ng valve clearance kasi pag itap overhaul to, malaking trabaho na at medyo kapoy na. So, dito nga ay ginray na ng kasamahan ko na si Salde. So, ito lang yung diskarte dito. Ayan, oh. So, kung may magnet ka, mas maganda para makagray ng kanang maayos katulad nito. Medyo sinaw na yung kabilang side. So, sinadya talaga natin yan para makakuha tayo ng valve clearance. So, ayan. So, dito natin yan ilagay. Nang magkaalaman na kung nakuha ba natin sa daya-daya moves to. So, ayan. So, dyan mo lang ilagay yung piso-piso dahil may lagayan naman dyan at nahulog pa. So, cut ko muna yung video para ma-plaster natin. So, ito na nga. Napasukan na ng pillar gauge. Oh. Ayan. So, parang sureball na yung birada dito at siguro ay okay na yung andar nito at hindi na mamamatay at hindi na palyado. So, dito naman ay naikabit na natin yung mga camshaft at nilagyan na natin ng may gasket yung head cover dito para matesting na natin. Pagkatapos natin buuin lahat, dito na tayo. So, one click. Wala na rin yung check engine. So, hindi na magalaw. So, patakbuhin muna natin to. Aircon. So, sabi ng mayari ay lalabas talaga yung check engine dito pag tinatakbo na. Kaya tingnan natin, test drive muna natin. So, close muna natin to. Okay. So, patakbuhin natin to na kahit mga ano lang 20 kilometers para sureball talaga yung birada. So, labas muna tayo sa shop. So, fast forward na tayo ngayon mga master. Ito na, pinatakbo ko na yung engine at medyo malayo na yung narating natin. So, nandito na tayo sa Salvador para Maranding. So, tinest ko muna kung okay na ba yung kondisyon ng engine natin. So, hindi na lumitaw yung check engine dito at malakas na yung arangkada niya. So, aabot na siya ng 80 plus. So, hindi ko na lang pinakita kung paano ibalik yung mga valve cover, ignition coil. So, madali lang naman yon.
So, patakbuhin natin ha. Oh, yung engine, galit na oh. Ayan oh, 80. Tingnan natin kung aabot pa ng 100. 100. Oops. Lang dahil may kabayo. So, yun lang yung dahilan talaga. So, yung exhaust ng valve ng cylinder number 2 ay walang clearance. Kumbaga, naka-open palagi yung valve. Kaya, ang tendency doon ay mag-misfire talaga yon. Kahit anong klase pa yung spark plug na ipapalit mo or ignition coil, kung ano ba yan kamahal, hindi talaga gagana yung maayos ng engine. Dahil nga ay hindi makag-compress ng maayos ang piston number 2 dahil singaw yung valve. So yung ginawa natin ay nilagyan lang natin ang valve clearance. So siyempre kung gusto mong makita kung ano yung diskarte natin sa paggawa ng valve clearance sa mga ganitong sasakyan, ay puntahan nyo lang yung YouTube channel natin. So Yan's Mechanic. So doon mo makikita yung full video dito. So yun lang mga master. So hanggang dito na lang yung video natin dahil pinatakbo na talaga ito natin ng malayo. Siguro ay nakatakbo na tayo ng mga 15 kilometers. So ito nga, pinakyat ko dito sa bukid na papunta sa amin. Pero yung power ng engine ay andito na. At yung check engine dito hindi na bumalik. So nag-interview ako sa may-ari at tinanong ko talaga siya na pag i-drive mo siya, madali lang ba yung lalabas yung check engine? Sabi niya kahit malapit lang daw, lilitaw na kagad yung check engine, tapos mamamatay yung engine habang minamaniho niya. So ganon talaga dahil yung cylinder number 2 ay hindi nag-function. So expected mo talaga yon na palyado talaga siya. So alright, so hanggang dito na lang yung video at para hindi na lalong hahaba pa. So sa mga solidong sumusuporta sa channel ko, so maraming salamat sa inyong lahat. At sa mga bagong bumisita dyan, so hihingiin ko na lang yung suporta ninyo na paki-subscribe sa YouTube channel natin. So pindutin nyo lang yung subscribe at paki-hit sa notification bell. Okay na yon. So ride safe sa ating lahat and God bless everyone. Yes sir.